Somewhere. Maglakad-lakad lang kami. We're going somewhere. Punta kami. Out there. This guys. Going to somewhere. Hello mga lalabs. Yan. Pupunta po kami na doon. Yes. Doon na natin kakainay. Oo, doon. Diba? Doon na daw kami kakain ng nato. Yes, Hindi na namin guys. uuwi. Hayaan mo sila mag-ano. Pati si mama, nagpunta sa labas. Tulog. Tulog. Pero parang yung hininga ko'y What is? Anong hininga? anong yan? Anong hininga? Parang kaya nga para akong parang hindi kumpleto yung hininga ko pag anak ko nakama. Hi, hello guys. I'm going somewhere. Hi, hello. Ayan guys. Yun guys. O diba? Ang ganda ng mga bahay. Yes. Yan yung bahay na yan. 2, 4, 6, 8, 10. Isang dosina guys. Hello guys! Hello guys! Walking. Oh, ito may tumana din kami dito, oh. Tumana. Po. Yan po. Ng magandang hapon. Gani-gani ulit. Oh, diba? Diba? Oh, diba? Oh, may jeep doon, oh, sira-sira na. Yan, tingnan mo guys. Yan. Just walking. Just walking guys. Going to McDonald's and buy something. With walking only in the street. Yes, we are walking, going Walking to, in the street. we are going Outside. We're going to McDonald's again, guys. Yes. Come with us. Ano yan, video? Ba't Live. ganyan? Hi! Live lang? Shout out. Check out our vlog or share yourself. Nobody giving money. We buy our own. Money. Buying Hello. McDonald's. Ayan. Going to somewhere guys. Hindi nga na masyado mainit eh. Kanina. Kanina may init, pero ngayon nagtatag-snow na nga eh, oh. Nag-snow na nga, oh. Nag-ano Nag-ano pa ng yelo. nag-aagaw yung ganit sa kainit. Medyo na rin sa amin, guys. Nag-ano pa ng yelo, oh. Walang yelo, oh. Malapit na mag-snow. Naalala ko yung mula ng yelo. Yung mula ng yelo nakaraan. Ayan guys, nakita niyo yung mga Hello guys. Yan. I'm walking. I'm going to McDonald's. Guys, thank you for coming. Thank you for watching over there. Yes, samahan niyo kami maglakad, guys. vlog for more. Yes. But I feel tired now. Mako na exercise. Sa isa po. Kasi ngayon,
Napawisan ako. Ito po yung mga Oh, jet isang ski na yan. talaga. Mainit. Pag minsan ko lang maglakad na, di ba? Michelle po ang may-ari ng mga jet ski na yan. Yan oh. Ayan, daming jet ski dyan guys. Mamili na kayo. Narinig ako aso. Oh, come. Ala, nandyan na nga oh. Huwag kayong ganyan. Mahuli. Mahuli, makakagat. Ako na yun. Yan, guys. So, dito na kami. Dito na kami guys. Dito na kami, guys. Guys, puro guys ah. Guys, puro guys. Subscribe my channel, my vlog, Nel David, you like the vlog, kung hindi nyo Yeah. kadikit. Kadikit si Nel David. Kadikit. Pwede tayo doon kaya magkukulang. Bukas na. Pag bukas na tayo na tayo. Yan, may shuttle. Ay. Oh. Dito na kami guys. Pag dyan, dito na lang tayo sa loob. Kaso nga pag sa loob, Hi, sa tao na bawal na yan. Dito na kami sa... isa lang ang kusunod nila. Vicente ka na naman. Uy, amo alala na kami na Dito na kami, guys. Sa McDonald's, guys. Golden yun. Golden yun. May CD. Kung CD lang sa akin. Hello guys. Ayan. Dito kami. Ha? Cellphone daw ko, no? Kulo. Sige guys, babay muna. titignan siguro. Mas malaki pa yung pills. Mas malaki pa yung pills niya kaysa yung... Tinitignan ako yung bulis. Oh, sige. Tinitignan nyo. Ayan o, yung dalawa. Huwag kayo din. Yan yung wadroba, oh. Oo. Kasi masarap yun. Yan o. Ay. Hindi na tayo kabay. Kabay! Ito ba yan? Kabayan. Wadroba yan. Yung ano natin. Yate. One arroba lang? Oh. Yeah. One arroba. One arroba din sa. Ayo. Beef. Four. Dormant. 19. No. We want all of these. Okay, drinks. Coke. Alcohol. Don't put ice. Don't ice, No please. pala. Yeah. Yan guys. Dito na kami. Saan tayo? Diyan, para talaga yung... Hey guys. Sabi niya, upo na daw tayo. Hindi ka na makita, hindi ko para makita ka. Yan, upo lang po. Ayun, wala hindi pa ba sandalan yan? Ayun ka na, para tayo. Hello, my friend. Hi, my friend. Always love you. How are you? Thanks for watching. Ay, hindi. Lagay mo dyan sa pangaratan ng Sir Gutna. Ayun, oh, may dyan. Makita?
lang may Valentine's Day. Oo. Init. Na ano ako? Sa init yata. Kasi minsan na lang nakakalabas. Pagami nga na guys. Cellphone dyan. Mga CCTV. Nood lang yan, guys. Bakit ganun? Baliktad siyo. Inirepeat mo eh. Ibalik mo ganon. Buti, pag ganun ang kuha mo para maganda pag in-upload mo. Paano? Yan, ganyan. Hindi naman. Ay, Bahulog yun oh. Mayan na. Yan. Yan na. Dami CCTV. Hi, hello. Shout out. Shout out over there. Shout out. Yan, shout. Pupunta dito. Dito mo lang yan, dinadalhin ko nga. Oo nga, wala nang bumili. Pero may low daw tayo. Yan. Nagkalobo kang mga baby. Yes. Hindi po na may iwas yan. Over there. Hi. Hello. Yan guys. Trick ito yung sun. Trick ourselves and our own money. Trick ourselves and our own money. Hindi ako makahinga. Alisin mo na kasi Kasi ha. kasi kakain ka naman. Hello guys. May eye bag pa. May mga eye bags. Yes! Ay, naka. Ang init. Parang hiningal ako. Kasi pag nilagyan ng ice, siya pa yung ano, puro ice na yun. Mas pagalan na ay kasi malamig na yan. Kaya kunti lang yung drinks yun. Kaya logi sila at tayo. Sila tayo. Hello guys! Nagalat shout out sa lahat yan. Pwede nga ilagay Thank na. you pa rin po sa support. Oh, di ba? Hindi. Oo. Maganda pala Ako, headband. ako nga rin. Ganun mo. Ibaba mo konti. Dito? Hindi, ibaba mo dito. Sabi ko, Ibaba mo. Ganun mo. Maluwang kasi yan. Maluwang yan. Maganda na pang ano. Pwede pa kang break yan. Itaas mo. Konti. Kaya lang na ano rin kayo. Hello! Hello guys! Yung kanyang headband. Ang kanya. Ginawa ko headband. Diba? Hi guys! Harang! Nagharang na si Maria. Sige, harang ka lang dyan. Maria. Maria Mercedes. Nagalang siya. Mary. Mary. Live ba? Yung live ko ano kaya? Hi. Tingnan ko nga baka private. Ha? Bakit? Paano yung hindi ko? Public ba?
Kasi imposible mo walang nakakita, di ba? Bakit wala? Baka siguro naka-private ka ba? siguro, ewan ko, hindi ko na pinindot. Di ba? O walang. Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi, joke lang. Nilagay sa ulo, nilagay sa Pa-subscribe guys sa aming mga vlogs. Lalabs vlog, Carmen Acosta vlog, Hi, Waray vlog, Pati vlog. Pat vlog, Pat vlogs, Pat's vlog. Pat vlog. Ate, paano yun? Tingnan mo. Ano mo ay pa-start mo kasi para makita mo ganyan, babalik yan. Hindi. Kung ano, kung hindi mo makita. Hindi na makita kasi dapat Ano ba yan? kasi wala siyang viewers, baka naka-public. Mamaya yan. Baka kung lang yan. Ganyan kung minsan. Ate Maria, nag-share sa ika na ni Maria. Thank you, Ate Maria. Sino yan? Tignan mo ba? Baka wala. Pamilya in the house, siya. Guys, Wala kayong mga jacket? meron naka-blue. Ay. Thank you. Thank you. What is that? Thank you so much. Bakit nag-isa lang? Hindi na kami madadala. Masyado ka apat eh. Ayan guys, tara na, kain na tayo. Kain na tayo guys. Nakano pa? First price niya. Kain na. Kain tayo guys, kain na tayo guys. Thank you. Welcome. Kasi na natin ito. Stop ko. Ayan. Tara, kain. Ito ba yung sarap? Gawa. Tara na, kain na tayo. Go guys, go on. Ganito kami yung order kahit kalilit na tao mo sa yung kumain. Hingi kayo ng ketchup. Ang tipid nila kasi mo. Next time, tara. Kain na tayo guys, kain. Asin. Ano ka asin? Dapat nga may dala ko sila sa take out. Lamsan yung halak ba siya? Sarap ng toy. Hindi na marinig.
Ano yan sa lima na? Baka hindi naman. Agad jumbo. Tama lang. Hindi ko may agad doon. Tara, tara ka na. Ay tayo. Talag-talain eh. Kaya kao. نجت مرتين وصلصة باربيكيو مرة واحدة لا أفضل مرات واثنين عصير ملو برتقال وواحد عصير واحد سندوتش ملو واحد عصير فاكهة
Wala na. Ate, pwede ng ano? Punta pa ako para walang dumaha. Tapos yung picture ka dito. Tapos yung picture nasa langit. Ano yung isa? Premier, tapos ano? Hindi ko alam. Sa akin yung isa. Hindi yung isa. Red yun. Wala namang picture ko. Thank you. Sino yan? Ha? Tahinin. Di masarap pag ano. Ayan guys, nagdadalawa kami. Hindi naman kasi Ano yan? Isa lang to. Yung na Pilipinas, manot Pumunta ka doon. Paunan mo. Ha? Apat na kayo. Hindi ah. Mukhang dito. Silang 120. Another 20. Isa? 120 pesos. 120. Di ba kayo sa kaya lang nakakabit kami na 5 pesos. Kasi yung mga anak ko, 1 order ice cream, spaghetti. Hindi na ubos take out. Hindi, siyempre. Hindi take out kami lang. Siyempre, ano doon, chicken mo doon. Dito lang sa Lalabs. Burger King kami. Burger King. Jollibee. Wala kong mahilig ka. Manok na. Yung ginalagay yung tayo. Masarap sila. Elemental. Dito na. Ayan, busog. Busog na. Sino? Hindi ma. 15 na lang. Lalabs,
luto. Baka nabili na ng sila. Segundo. So we learn in that Di ba, dinala niyang napunta sila? Depende sa mga September 17. Kaya na dyan. Hindi na-adjust ang opinya. Philippine Airlines. Ayaw ko yung kinuha. Lahat ko pag-uwi, pag-bakasyon. Bagal. Bagal. Gagawin ko na siya. 21 ang dating niya. Lalo na yung nandun yung pakupan. Tapos ako, tulong-tulong. Parang hindi ba, luma ba? Tapos sa akin na Ayaw ko talaga ng pala. But airline. Pag sumalang din sa tingin ko, kailangan na naman siya mga kaso. ayaw ko ng barko na. Hindi ko na kami pag-uwi na. Yung biyay ko sa katuban. Ang bagal atin kami nililip na. Kami na nagulog na kami sa katuban. Mata na ng pipit niya eh. Pero sabihin na natin, ito lang, wala kami Kuha sila ng, parang kuha sila ng pinakamababang ano. Magkano man yun? 150? Hindi ba yung sa ano nga, malapit lang sila, 500 kasi one way lang yun. Gano'n eh. Kasi kasama na kasi yung butik. Lahat na yan, pag-uwi ko. Bilang makano. Kaya nabili ko. Kaya lalo ka sa titik mo yun. Kaya mahal. Thank you guys. Kasi for you kung tayo hindi, saka napagdaan ka naman. Parang silma pa. Ang galing nyo. Kahit nyo, may vaccine na nga yung umikot. May vaccine na natulog ngayon. May vaccine na yun. Ilang araw na siya. Okay. Di ba naman? 5 days. 5 days. 5 days lang. Kaso nga, wala pa nga sa ano. Wala pa yung records para... Yung mga anak ko makakita. Pinakain namin. Yan ang patay. Buti ano kasi, ang binibigay na yan, pinapagod yan. Dami. Talk na.
Paduga yung mga. Dami na, ganyan o. Hindi mo mauusin ng ano. Ubusin mo, hindi lang masarap yan. Parang maasin yung ano, sinasama. Tama, ganda lang. Hindi siya. That's not. Tama na yun. Ang KFC, di ba? That's not it. Maya-maya ka lang, madala na siya. Wala na siya kahit. Titignan ko na yun. Ha? Mind it up, up. Mind it up, up. Pasok pa tayo din, ha? Pasok pa tayo lang? Wala. Diyan, dalawa pitiliin mo. Christian mo sa kami yan. Sabon ko po. Kahit na din may maingat siya sa kahit na din lang screenshot ko. Hi, Lalabs, Choriza. Hindi na siya makikita pa. Hindi ko na makita. Huwag na po ba yung kailangan ng busin? Thank you, thank you. Shout out sa lahat ng dyan. You're lucky. Yung bata. Tumatawa siya. Tumatawa Sabi niya siya. puro cellphone ah. Hindi na talaga ako. Tingin-tingin ko eh. Ano man nakakatawa doon? Guys, bye-bye. Bye guys. Bye. Guys, bye-bye. Bibigay kaya ako? Di kunin mo. Bye-bye na guys. Kami tapos na. Wala, ito na nga nakakuha man ng ano. O yung iba. Ayan, tapos na kami. Thank you. Ano kayo? Yung pinagkainan nyo. Happy. Guys. Ito wala. Paulinis ng kuko? Asito? Babasagin mo na. Bumili siya sa city ng yun. Nahulog. Basag. Yung dalawa agawan sa pagkuha ng ano. Ha? You have, ano ba ba? Asiton. You have aceton? Ay, hindi siya. Hindi siya employee dito. Kumber. Yeah? Ah, dito nga.
Samon. May cake na dito dahil. Popcorn. Paano magluto? Papaputok-putokin. Oh, lagyan mo lang ng ano. Asin. Sasangag-sangag? Ha? Ano yan? Ang sarap ko sa umahol, 800 feet. Alin? Ano to? Ate, ito yun, diba? Wow. Ano yan? Putak. Pagkain ng bata. Yan masarap yan. Sis kaya Cheese ring, to? oo. Oo, sis yan. 1 dinar, diba? One ano, pills. Kaya ko. Parang? Ay, ano ba yung masarap na Pringles? Ha? Masarap na Pringles. Tat? Mura lang. Masarap? 1 dinar at 600. 850. Saan kayo masarap to? Kayo masarap to? Onion yun eh. Ito, Pringles na masarap. Original. Ayaw ko yan. Maalat na yan eh. Bumili ako dati. Yun, try mo. Masarap yung mga ano. Ayan oh. Original. Mahal. Ito masarap kasi mahal siya. Bago. Masarap. 1 dinar. 2 dinar. Grabe guys. Dinar. 360. Ito masarap. Barbecue. Ay, 700 na ko. Ha? 700. Mahal. Mahal din, no? Ito yung mga bago. Bago sa luma. Yung katulad kaya daddy ma. Wala naman yung pwede rin kung ano. Doritos, Oxo naman na yan. Oxo. Taran. Tara na. Tara na! Ito na kami guys. Thank you very much. Hi, Papi. Tara na. Grabe ito. Chicheria pa more. Picture kayo pa mo. Mahilig mo. So guys, Lalakaran namin guys. madilim na.